Gagawa tayo ng chicken macaroni salad. Etong recipe na ito ay perfect sa mga leftover na chicken at mga hamon. At kung kagaya nyo ako na maraming tirang sangkap, ito ay saktong-saktong recipe na pwedeng gawin ngayon. Para sa written ingredients, please check description box. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong minced na carrots, onions, pineapple tidbits, thinly sliced na celery stalk, meron din tayong pasas, pickles, and cheese. Sa meat naman natin, meron tayong boiled na chicken and ham. Kung wala kayong ham, ay pwedeng chicken lang ang gamitin. At syempre, dapat meron tayong mayonnaise at condensed milk. Ang macaroni naman na gamit ko ay salad macaroni. But of course, pwedeng gumamit ng elbow macaroni. So eto ay naluto ko na. I-follow nyo lang ang instructions sa package kung paano lutuin ang pasta. Mas maganda kung unahin na munang pakuluan yung ating chicken at ham. At habang pinapalamig mo ang chicken at ham, lutuin mo yung pasta. Napakasimple lang itong gawin. I-mix lang natin lahat ng ingredients sa isang malaking bowl. Yung medyo matrabaho lang dito ay siguro yung pagpapakulo ng ating chicken at pasta, tapos yung pag-mince ng ating carrots. Before yung ginagawa namin sa resto, kasi marami kami kung gumawa ng chicken salad, yung carrots, celery at white onions, hinihiwa lang namin 4 times tapos inilalagay namin sa food processor para hindi na kami magtadtad kasi nga masakit sa kamay at time consuming siya. So kung may food processor kayo or blender na kayang mag-mince, pwedeng yun ang gamitin. And yes, sa onions pala, pwedeng gumamit ng local natin na sibuyas, pero mas konti kasi mas matapang yon. Siguro pwede na yung small size na sibuyas. Sa mayonnaise, ang gamit ko ay Best Food na all-purpose dressing, pero syempre pwedeng gumamit ng gusto nyo na brand. At kung feeling nyo na kulang, pwedeng dagdagan. Sa condensed milk naman, ang gamit ko ay 3/4 ng can. Syempre tikman nyo, baka gusto nyo dagdagan yung tamis. And again, kung walang ham, pwedeng chicken lang ang gamitin. And yes po, pwedeng gamitin ang leftover na lechon manok, or grilled chicken, or fried chicken. Tanggalin lang ang balat at breading. Pero kung walang chicken at marami kayong ham, pwedeng ham lahat ang gamitin. Tapos, i-mix lang natin ito ng mabuti. Sa cheese, mas maganda na i-cut mo siya ng ganito, yung dice or cube, para mas feel nung kumakain na may keso ang salad. And yes, pwedeng maglagay ng konting asin kung gusto nyo, kasi yung iba naglalagay din, pero ako hindi na. And syempre, pagkatapos mong i-mix, mas maganda na tikman mo para malaman mo kung ano yung kulang. At kung gusto mo na konti lang yung gagawin na chicken salad, pwede mong hatiin ang given na measurements ng ating mga sangkap. Super perfect talaga ito sa kahit anong okasyon, kahit classic pa ito na dessert, dahil hindi talaga siya maluluma. And yes po, pwedeng pang negosyo, pwede mo siyang ilagay sa mga cups. At kapag nahalo na natin na mabuti, takpan natin ito, ilagay natin ito sa chiller overnight para lumamig. At kinabukasan, pwede mo na siyang iserve. Inilipat ko lang yung ating chicken salad sa glass bowl at naglagay ako ng cherry on top para presentable tignan. Kung andito lang kayo, talaga maaamoy nyo ang masarap na aroma ng ating chicken salad. So bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Happy New Year everyone! So ngayon, officially na 2021 na tayo. So Happy New Year! Ano bang ginawa nyo nung New Year? Nagpaputok ba kayo? Kasi dito sa amin may konting fireworks lang pero hindi na talaga kagaya before na super left and right yung paputok. Ngayon ano na lang, yun may fountain, ganun. Tapos hindi siya ganun talaga kaingay. Yung ano lang, yung nagpapaano sila ng mga ano yun? Maraming yung mga motor, hinihila nila yung mga basta mga metal, mga ganun, or mga tray, merong ganun. Hinihila nila, tapos yun, may ingay na. And syempre, maraming mga leftovers na pagkain. Init-init, di ba? So, ayun, init-init ng mga pagkain. And yun din yung ginagawa namin everyday, pero parang isa na lang ata yung naiwan dyan, pasta na lang. Yun na lang yung hindi pa naiinit. So, at dahil syempre, hindi maiiwasan na merong matitirang mga sangkap, yung hindi pa nagagamit, at yung iba naman frozen, gaya ng ham. Yan, meron talaga natitirang ham. Sa chicken naman, hindi kami nag-chicken nung New Year kasi may mga paniniwala na hindi daw bagay yung chicken sa New Year kasi isang kahig, isang tukaka for the whole year. Well, yun yung sabi ng mga matatanda. Pero hindi ko lang alam kung naniniwala kayo. Pero kami, sumusunod na lang.
So, yun. So, titikman na natin. Super ang bango niya. Ang bango niya. Ganun ako. Alam mo yung pagkain, inaamoy ko siya. Kasi nga, kahit malayo ka pa, naaamoy mo na yung aroma. Aroma ng mga lahat ng inilagay mo. Ang bango ng combination. At ang sarap. Alam nyo, noon hindi ako mahilig sa chicken macaroni na salad. Yung mom ko gumagawa nito. Pero hindi ako nung avid fan na chicken macaroni salad. Parang, gano'n. Hindi. Parang ano lang siya sa akin. Parang, ang tingin ko, kasi nga, savory tapos matamis. Kasi siguro bata pa ako noon, kaya hindi ko siya na-appreciate. Pero nagtrabaho na ako at natutunan ko siya. Nagugustuhan ko na siya. Ang sarap pala talaga ng combination niya. At yung hindi ginagawa ng mom ko or hindi niya inilalagay ay celery. Si celery, kahit ako ngayon, ayaw ko siyang gamitin kasi nga meron siyang matapang na lasa. Pero ang technique niya ay konti lang yung ilagay mo. Siguro ito gaya nito. 1/4 lang yung inilagay ko dito para hindi masyadong, ano mo yun, matapang. Nagko-contribute na kasi siya ng lasa kahit konti lang ilagay mo. Kasi nga sa soup, hindi ako naglalagay kasi talagang natatapangan ako. Or baka yung iba, nagugustuhan nila, pero ako personally, hindi ko siya gusto. Pero sa salad, na chicken salad, gustong-gusto ko siya. And kung gusto mo din na gumawa ng chicken spread, yung ano lang, onions, and then mayo, ganun, pwede mo siyang lagyan ng konting celery lang. Talagang meron siyang lasa na binibigay. And yung onions, nga pala. Sa onions naman, pwede kang gumamit ng red onions, pero dapat konti lang kasi matapang yung ating red onions i-compare natin sa white onions natin. So, okay lang na gumamit ng red onions, pero yun nga, konti lang para hindi masyadong, alam mo yun, baka sobra naman na onion na yung lasa ng salad mo. So, okay lang na konti lang yung ilagay mo. At kung may access ka and extrang budget na white onions yung gamitin, mas maganda. Kasi mas bagay siya sa salad. And sa chicken, kung meron kang leftover na chicken na luto, okay lang din yung lechon manok or fried the chicken, pwede, tanggalin mo lang yung balat at yung breadings. And even sa lechon manok din, tanggalin mo yung balat niya, tapos i-shred mo, pwede mo nang ilagay sa salad. Kasi nagawa ko na yun before. Pero ano siya, grilled chicken, tapos yun, shred mo, or pwedeng cubes din, tapos ihalo mo siya na ganito lang, normal. Nasubukan ko na kasing gumawa ng chicken salad na grilled yung gamit na chicken. So, lechon manok, pwede. Basta tanggalin mo lang yung yung balat niya. Ang sarap. Sa pasas naman, ako personally, hindi ako makain ng pasas. Kapag kumakain ako ng salad na may pasas, tinatabi ko siya. Maganda lang talaga siya sa salad kasi nga, syempre puting-puti yung ating salad. So, maganda na may pasas kasi nga dun sa kulay niya. So, konti lang yung nilagay ko. Pero kung mahilig kayo sa pasas, pwede yung dagdagan. Sa ham naman, pwedeng wala ng ham. Pero mas extra special siya. At sa ngayon na marami tayong leftover na ham, mas maganda na ilagay mo siya sa salad. Kahit wala ng chicken, ham lang ilagay mo, pwede na. Masarap na yung salad mo. Dahil dun sa inilagay natin ng mga sangkap, perfect siya. Pwede mo siyang ihanda sa birthdays, kahit anong okasyon, pwedeng ito. And pwede mo siyang pangnegosyo. Promise yan. Kasi yung ganitong timpla, hindi lang siya perfect na panghanda. Pati sa negosyo, pwede siya. Hindi ka mapapahiya, promise. Basta huwag yung tipirin yung sangkap. Kasi, alam mo yung mga salad na tinitipid? Nakakawalang ganang kumain yun. Nakatipid ka nga at para maibenta mo, pero hindi masasatisfy yung customer mo. Nakakasad. Pero ito,
Ang sarap niya. Talaga. Gagawin ko to ulit at ipapatikim ko sa nanay ko kasi hindi ko pa to nagagawa dito sa bahay. Ngayon lang talaga kasi natuto kong gumawa nito year 2010. Hindi talaga ako gumawa ng ganito sa bahay. So, na-miss ko kaya gusto ko din itong ipatikim sa nanay ko. Papatikim ko yung ganito na version. I think magugustahan niya. Ang sarap. Sarap talaga niya. Alam ko sasabihin ninyo, ay, chicken salad, napakalumang recipe naman yan. Pero alam nyo, yung mga ganitong recipe, luma man, pero alam mo yung napaka-comforting. Di ba may mga pagkain na ganyan, na kahit luma na yung style, luma na yung presentation, pero kapag kinain mo siya, napaka-comforting. Alam mo yung parang mga memories na binabalikan mo. Alam mo yun? Yung mga ganong eksena. And I know, tumataba na po ako. Yes po. Marami nakapansin. Bilog na yung aking mukha. And ang laki ng aking braso. Yes. Yan ang ano sa akin. Yun yung mahirap sa akin na papayatin. Yung aking mukha at yung aking braso. Nahihirapan ako. Ngayon na year, susubukan ko talaga na as much as possible, umiwas sa mga sweets and carbs. Except lang sa taste test natin, talagang hindi ako makakaiwas. Pero yung alam mo yung every meal, yun. Iiwasan ko talaga yung rice. Ang sarap talaga kumain ng may rice, I know. Lalo na kapag fried rice, Diyos ko. Hindi ako makakahindi. Talagang dudukot ako kahit 2, 3, minsan nga 1 cup pa ng fried rice. Pero ngayon, susubukan ko talaga. Basta, susubukan ko. Ang hirap mag-diet. Totoo lang. Eto, carbs na to. Tapos matamis pa. Diba? Tapos ang dami. Yun nga. Pwede man kumain. Pero sa panahon kasi ngayon, dapat talaga, alam mo yun, you have to take care of your health. Kasi mahirap na. I know, masarap kumain. Sobrang sarap kumain. Huwag kayong mag-alala, marami tayong gagawin ng mga recipes gamit ang mga leftovers ninyo para hindi masayang. So ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Kung ilalagay mo sa mga 8 ounce na cups, makakagawa ka ng 20 pieces. Ang cost per yield ay 26 pesos and 45 cents. Pwede mo ibenta ng 35 pesos ang isang cup. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Ito ang ube cheese pandesal ni Miss Redeline. Eto naman ang kanyang mga cakes. At meron ding mga cake si Miss Betchay. At
eto naman ang mga no-cook cakes ni Miss Heredea. Again, gusto ko magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos at gusto ko din kayong pasalamatan na sumusubaybay pa rin kayo hanggang ngayon. Maraming salamat talaga sa suporta. I know maraming pagsubok ang dumaan noong 2020 pero andyan pa rin kayo. Sana samahan niyo pa rin ako ngayon 2021, next year at sa susunod pang taon. Again, salamat talaga at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!